First time outing of Petki. Yeah, 2022, 2 years old. Alrighty. So, first time in Petki. And napunta na kami ng RR Beach Resort sa Pioduran. Yay! On the way na kami from OWAS. Beto King, are you excited? Excited? Okay. Say yes. On the way via Tula-Tula, Ligao City, OWAS, Ligao. Tapos Pioduran, RR Beach Resort. Yay! Say hi, Beto. Magsalita. Say hi. Hello. Hello. Baka mo nagbakalori. Ganito. Lapit na tayo, Beto. Excited ka na, Beto, kayo mag-stream? Sabihin mo nang yes. You say something. Huwag tango ng tango. Yes po. Opo. Say opo. Eto? Bata, no? Don't do that. Bumibili lang ng uling. Pinagipili pa nila. Papagas ni Beto. Papagas. Asa na? Stop over sa palengke ng Pioduran para bumili ng uling. Mag-iihaw. Sarap! Nag-shopping na. Sarapi! Para uling, nag-shopping na. Uling lang pero nag-shopping na, mga kaibigan. Ganyan si Ma. Di ba, Beto? Say hi. Hi to your fans. Hello, fans. Hi, fans. Sabi na. Hello, fans. Tayo na sa parking. Say na hi, Hi, fans. fans. Sabi na. Hi, fans. Yeah, sabi na, hi guys. Dali, hi guys. Hi guys. Oh, hey, guys. Hey guys. Sabi na. Ngayon na. Say na, hey guys. Nahiya na siya, Dado. Naya na ang Beto King na yun. Opo. Siya hindi siya kaya. Dito na tayo, Beto
Very good. So mga gamit, ibababa nyo. Punta na tayo sa room. Room. So ito ang room ta? Yan ang down. Wow, May beautiful. extra bed na. Beautiful. Sige po, pasok. Thanks. Wow! Ganda! Yeah, this is the room. Extra bed. Yeah, beautiful, Magpapalagay beautiful. kami dito isa. Yes. Do you like it, Beta? You like it? Do you like it, Baytag? Iwan Say mo. yes. Opo. Say yes. Very good. So sa ano, gate sa taas. Ay, doon ka mo ba? Beautiful. Tapos, paglabas mo, yan na yung beach. Paakyat yung isa. Malalim yung isa. Babaw lang po. Pagbaliktad siguro. Ang langit. Low tide naman po yan. So, mamaya. Ngayon high tide. Itong baliktad. Ano si break ako! Yes, video yan. Video yan, video. Video. Amazing, amazing. Oh. What's this about? Ano nga? Ito ah?
gabi sa bawat minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita, hinahanap kita. Sa isip ang panaginip, bawat pagpihit ng tadhana. Hinahanap kita. Alright guys, this will be our last song para sa aming first set. And of course, babalik ulit kami later after our break. And abangan nyo aming back-to-back performer. We have the Rhythmic Trio. And again, I'm Ace and this is Alan. And we are Pioduran Albay. Oh, sumabit sa gabi sa bawat pinutulong. Good morning. It's breakfast time. Kira. Top of the world looking down on creation, and the only explanation It's time for swimming, Betop. Good morning, Beto King. Good morning. Say good morning. Good morning. Good morning to the camera. Sabi na. Kaway. Kaway kaway na. Bad mood. Hindi niya trip. Kaway kaway. Sun blocking to protect the skin. Yan. Is the Saturday or Sunday of March 27. Yes, 27. 2022. And it's morning. Yeah. Okay, more swimming. Yes, we'll go swimming. Excited na, Bito King? Yan.
Wow, pogi yan, pogi. Mama. Kaya. Yung slippers mo. Come. Saan si ano? Ate Cool. Aligo na naman ikaw, Beto. Cute ang pagbagong mata. Bagong gising Beto, ligo na Beto. Ayaw, wala. Swimming ka? Come na, dali. Dali. Ayaw, sa salbabidan niya. Ayaw naman. Dadagyak salbabida, please. Wait. Saan? Bata, may gumagalaw dito. Oh, ayan, oh. Gumagalaw yun, oh. Snail. Snail? Snail, oh. Titingnan mo na, dali. Snail yan? Oh. Gumagalaw yung snail. Buhay pa yung snail. Saan na yung snail? You know.
Madami daw dito, oh, Betok. Wow, crab! Ano yan? Nasaan yung snails? Tumago na yung snake. Tumago na yung snails. Ito pa Beto ko, Beto King. Oh. Snail, oh. Ito. So far, best experience this year. Galing, ang ganda ng beach, RR Beach. Ganda. Okay yung beach niya, hindi yung biglang, hindi yung biglang. Diba? So mahaba yung shoreline and maganda maligo. Hindi siya delikado sa mga kids like ni Isaiah namin. So, good job, RR Beach. Definitely, we will come back again. Si Uncle Beetle, ihaw-ihaw is the game. Yan, sarap. Gawa kami ng hotdog sandwich. Ihaw ni Uncle Beetle. Diba? Life in the beach. Haha. Checking out time. Beto King. Say peace out. Yun. Last day namin dito sa RR Beach Resort and nag-enjoy si Beto King. Hello Beto King. So yan, very first outing ni Beto King. Yay! Pauwi na kami sa Was muna and then Naga and then Legazpi. Thank you, RR Beach Resort. We enjoyed. Hindi, ganda na. Ang ganda ng beach, ang ganda ng place. Perfect for family and friends. Bye-bye.